nakita ka pa yung para kaya as a caregiver dapat alagaan ta man self ta. Hindi lang ang iba nang ginalagaan ta. Char. Hi mga tao, welcome back sa akong channel. So for today's video, ipakita ko sa inyo kung ano bang ginadala sa isa ka caregiving student OJT. So by the way, time check ta danay subong. 23 na sang gabi. Pero kay buwas, busy ako pa sa hospital, ma-duty po sa work ko. So that is why gabi pa lang i-prepare ko ng akin ng mga gamit para buwas. So, unahon ko nga himuon kung plancha tanik mga bayo. Welcome back. So, matabo sini. What's on my bag challenge. So, kami yung bag kong ginadala. Every time na mag-duty ko. So, muna makita niyo na kiss mga bayo, bag sa mga caregiving. Puno. Kaya doon na sila, oh. Nara ka na nga pa yung gamay. Nara pa pa niyo para sa yung plancha ko ginana. Tapos manipare siya. Para buwasin ako magsala-sala. So wala pa nakabalo. I am a caregiving student. So bali batch 2019 pa kami. 2020. Pero pag pandemic, bali na lockdown kami. So bago kami nagbalik sa OJT. Kaya mga lockout number hours pa kami nga. Wala nakuha. So dito kami siya inabutan sila ko. Pinaka-importante sa tanan ang stethoscope kag spig mo nung permi ginagamit sa ospital. So magwa ka vital signs kis may mapalantaw sa BP nila. So sa una ang ospital nga nadutihan naman wala sila baton sang mga confined or na-admit nga patient sang pandemic pero subong nga baton na sila. Goods na. Kaya yung ako naman ginagawa. So, mo ni, nasulod ko di ay ang akon nga mga personal hygiene. So, kung maligo ako sa hospital, kaya ang shift ko is 3 p.m. was hasta sa 11 p.m. Baligid ko rin gasti sa hospital dito. Nagatulog. Ang face mask. So, ang face mask na ginagamit ko ng siya, ang surgical face mask. Tapos, nadala ko gloves if ever nga may patient nga masensitive na kaginip kalimti ang atin nga alcohol na yung pinaka-importante nakita ka pa yung para kaya as a caregiver dapat alagaan ta man self ta, hindi lang ang iba nang ginalagaan ta. Char muni dito ko ginabot ang akon ng mga dental pen, ball pen. Mayara kami tatlo ka ballpen nga red, black kag blue. Ginagamit ni siya sa mga mag-wrapping kami sang temperature, pulse kag ang pulse rate. Hindi madulang natin niya 10 minutes record book. Sanda ko perma ang 3 days. So 3 days kami na syempre tapos ang cleaners muna siya super madre. Patunay nga naka-duty ka na. No. Hindi na muna din ginabutang ang mga pansang patient. Ginakaan naman. Especially kung na-admit ng mga patient, nakaan naman ka mga RR or respiration rate, pulse rate, BP, temperature, pag time. Take that kinang time. Nagawa ko kakita. Nagawa ko niya para sa Saturday kag Sunday. Gabrain ko na doon every time masakay ko sa bus or jeep. Now, alam mo. Pero, okay, time is gold. May araming ko nameplate na personal hygiene. Though light makeup cake siya. Dili natin niya. Hairspray, kag wala na bilin gel.
simple nga pagwapa. Basi ka rin. Mas kuhan patsura mo asa sa pasyente. So that's all for today's video, and I hope you like it. If you do, please like, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Just remember na kung kaya ng iba, kaya nyo rin. Goodbye. Goodbye.